music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Paulinimen, ginhaway
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAW! Wow! It's a Tuesday gabay at ngayon pangalawang araw natin ngayong linggo at arangkada at bibigyan namin kayo ng inspiring stories. Ako, ang inyong Papa P ang magpapainit at magpapatuloy sa inyo ng mga kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. At ngayon, ito ang pares na swak sa inyong umagahan. Ito ang Tambalang Pares. At ito, ang aking virtual na makakasama, si Irish Kawili. Good morning. Good morning, partner. Good morning, mga ka-Arrangers. Happy Tuesday morning po sa ating lahat. Ako po si Irish Kawili. Ayun, at talagang Tuesday na Tuesday. Ano yung kapag sinabi nating gabay, yung guide, paano ka nagkakaroon ng guidance or patungo sa goal mo, Irish? Importante nga na meron tayong gabay, partner, sa tuwing may mga lalakbayin tayo, meron tayong mga journey, kumbaga, sa buhay. Hindi mawawala dyan, syempre, ang mga parents natin, ang ating mga teachers, at ibang tao. And of course, ang pinaka-importanting gabay of all is yung gabay mula sa Panginoon. Oo naman, amen! Oo, at talagang ako naman talaga, hindi natin talaga dapat makalimutan yung mga gumagabay sa atin. Nandiyan tulad ng nasabi mo nga ating mga mentors, ating family, at ang ating Panginoon. At ito nga, talagang ngayong araw na to, it's all about gabay ang ating pag-uusapan. At ang una nating makakausap ay isang baranggayan naman na kung saan dahil sa kanilang gabay para sa kanilang advokasya sa pagtulong sa bayan ay umarangka ang kanilang barangay at iba't ibang mga aksyon barangay, barangayanihan at marami pang ibang proyekto ang kanilang ginawa, Irish. Wow naman ako, exciting yan, partner. Yes. Syempre, mga ka-Arrangers, tumutok lang po tayo para magkaroon tayo ng gabay para sa araw at linggong ito. Yes naman, Irish. At dagdag pa dito, bibigay na natin, tutodo na natin yan ngayong Tuesday morning dahil makakasama natin ang ating mga bibo at knowledgeable na financial advisors dahil si Sir Efren at Ma'am Rose dahil sa nilang gabay or guide sa ating financial education. At ngayong panahon, di ba, Irish, ngayong pandemya, kailangan talaga natin na magkaroon ng kaalaman sa pag-handle ng mga budget at pera natin. Tama ka dyan, partner. Now, more than ever, kailangan natin ng financial education, kumbaga, para alam natin kung paano i-budget ang ating mga finances. And of course, para makaipon-ipon tayo, meron tayong savings. Kung sakali man, unpredictable ang mga nangyayari ngayon sa panahon ito, mas mabuti na meron tayong naitabing pera, hindi ba? Yes naman, oo. At talagang ngayong pandemya, na-challenge tayo at humarap tayo. Yung iba nawalan ng trabaho, yung iba dumiskarte sa online selling. At kung paano nila i-handle yung mga ganito. Tama, Irish? Oo, yung mga pa-mine dyan. Nakita mo dyan. Nagkalat yan sa Facebook, pero nakaka-proud yung mga ganung diskarte ng mga Pilipino, di ba? Patunay lamang ito na walang makakapigil sa pagiging madiskarte ng mga Pilipino. Yes, speaking of pamine, ayan, imine na lang daw natin ang aking technical director na i-flex ko lang daw, imine daw. Pamine na po. Pamine na po. Ating technical director, Sir Rain. Ayan, message me na lang po, PM is the key. Ibibenta ko po siya. Yes po, bagsak presyo na po para madalian na. Oo naman. At mga ka-Rangers, tumutok lahat, huwag kayong bibitaw dahil marami tayong pag-uusapan pa ngayong Tuesday morning dahil ito, ang Tuesday Gabay. Tama, Irish? Tama, kaya tutok lang at wala nang lipatan, mga ka-Rangers. Kaya ito ang Tambalang Pares ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang pares ng Morning Balitaktakan at ngayon kanina nga napag-usapan natin yung gabay at pag-arangkada natin sa mga goal natin. Irish, ikaw naman, kamusta kayo dyan sa Pangasinan at kamusta ang mga gabay at guide na ginagawa ng ating mga opisyales? Nako, maayos naman po kami dito sa Pangasinan, partner, bukod sa, alam naman natin kahit saang lugar dito sa Pilipinas ngayon medyo tumataas nga itong kaso ng COVID-19. So, ang payo lamang po natin sa ating mga kababayan, mga kapwa natin Pangasinense at mga Dagupenyo na patuloy lamang po nating sundin ang mga gabay ng mga experts dahil para sa kabutihan din po natin ito. At sana matigil na po ang pagkalat pa at isa sa mga pinaka-epektibo nga para matigil yung mabilis ang pagkalat nito ay yung sundin natin yung mga gabay at yung mga directions na binibigay ng ating mga experts. Tama naman. At kamustahin ko lang naman dyan yung vaccination campaign at kwan natin dyan sa Pangasinan. Kamusta ang mga gabay at guide na ginagawa ng ating mga frontliners? Naku, good news tayo dito mula sa Dagupan, partner. Binuksan na nga itong A4 pa na pwede na magpabakuna mga A4 priority groups dito sa atin. Ito yung mga workers, mga private workers na nagtatrabaho dito sa lungsod ng Dagupan. So, para po sa mga nagtatrabaho dito sa lungsod ng Dagupan, kung taga-Dagupan man kayo o hindi, mag-register na po kayo sa vaccine.dagupan.gov.ph para makakuha na po tayo ng slot and schedule. Ayun na talagang umarangkada. Dito naman sa Cordillera, kahapon ay nagkaroon ng mahabang pila ang aming sa athletic area dahil sa meron kaming drive-through vaccination. Drive-through, yes. Oo, na kahit nasa sasakyan ka, pwede kang mag-vaccine at pumila. At talagang nakita natin yung gusto ng mga kataga-Cordillera na magkaroon na ng kanilang vaccine at pagkontra sa COVID-19. Ito pa lang, no, kitang-kita talaga natin na yung mga Pinoy talaga gusto na talaga nila na malabanan at tumutulong sila sa ganung parte ng paraan para makatulong sa ating paglaban sa COVID-19. Irish. Yes, partner. Napakagandang hakbangin yan ng government dyan sa Cordillera. And of course, kasi hindi lahat ng tao, aminin natin, let's be honest, hindi lahat ng tao merong oras para pumunta at magpila ng mahaba, tapos maghintay ng ilang oras. Kasi itong mga taong ito rin yung mga tao naghahanap buhay para sa mga pamilya nila. Tama. And it's nice to know na ina-acknowledge natin na ang mga ganitong sektor ng ating community at binibigyan natin sila ng chance. Alam mo yun, yung realignment, kumbaga, ng mga steps natin on how to manage the vaccination. Kasi nga, ang kailangan ng mga PUJ drivers natin, PUV drivers natin, na kailangan kasi nila ng oras. At ang oras sa kanila mahalaga dahil bawat pagpatak ng oras, dito nakasalala yung kikitain nila at pakakain nila sa pamilya nila. So, kahit gustuhin nila, wala silang oras, mahabang oras para magpabakuna. And nakaka-happy lang, 'di ba, na magkaroon ng drive-through vaccination. So, napaikli yung oras, nabakunahan sila. Win-win situation, hindi ba? Yes, oo. At nagkaroon sila ng pangkontra sa laban natin sa COVID-19. At tunay nga, sinabi mo na malaking bagay yung ginagawa ng iba na sa ating mga opisyales para matulungan at lumaban tayo sa COVID-19. At ito nga, update naman tayo sa Cordillera as of kahapon ng September 13. Ayan, pumapalo pa rin ng higit 200 ang bagong kaso ng COVID-19 dito sa Baguio City. At kinalulungkot talaga natin na talagang patuloy pa rin ang pagtaas at ayon na nga. At dagdag pa dito, pwedeng ito'y dulot ng ibang mga variant at mabilis makaahawa sa ating mga kababayan. At nagkaroon din po tayo ng 7th death kahapon at ayon kay Mayor Magalong, patuloy na umaarangkada ang ating mga contact tracers at mga frontliners para labanan ang mga ito. At Irish, ang ating recovery naman.
Ito naman yung medyo good news sa balitang ito. Meron po tayong 152 recoveries. So, pumalo na po sa 17,308 lahat ng naka-recover sa COVID-19. At ito, patuloy pa rin na para maagapan din natin ang paglaganap ng hawaan ay nagkaroon ng iba't ibang lockdown naman. Ngayon ay umabot pa rin tayo sa 62 na lockdown barangays. Ito, ang ating new lockdown order naman dito sa Purok 3 Tip-Top Gibraltar. At may nalift naman tayo mga barangay lockdown order sa Ambyong, Brookside, Brooks Point, East Bayan Park, East Modern Site, Ferdinand, Irisan, San Antonio Village, South Central Aurora Hill at West Modern Site. At patuloy naman ang existing lockdown order sa ating iba't ibang barangay na kung saan pasadahan naman natin yan. And you can see sa ating monitor ang iba't ibang purok or street ng Kamda Subdivision, Brookside, Irisan, Fairview, East Modern Site, Brooks Point, Gibraltar, Bakaking Norte Sur, Ambyong, Bayan Park Village, East Quirino Hill, South Central Aurora Hill, East Bayan Park, San Antonio Village, at ano pa sa ating Luwakan Apugan? Irish. At meron pa rin existing lockdown order mga ka-Rangers sa Luwakan Apugan, Luknap, Duntogan, Asin Road, Aurora Hill Proper, Luwalhati, PMA Fort Del Pilar, Camp 7, Mines View Park, Victoria Village, Atok Trail, Pakdal, South Drive at St. Joseph Village. At ito, sa ating last na batch for the existing lockdown ay West Bayan Park, Cabinet Hill Teachers Camp, Kias, Manuel Rojas, Outlook Drive, St. Louis Village, Santo Tomas Proper, Honeymoon Holy Ghost, Kaya Extension, Lopez Haina, North Central Aurora Hill, San Vicente, Andres Bonifacio at Luwakan Proper. At Irish, itong mga existing lockdown order ay kailangan din natin na magkaroon para maiwasan na at humaba pa ang siyempre, yung dami ng kaso ng COVID-19 dito sa Cordillera, Irish. Tama, para hindi na rin kumalat pa sa ibang mga tao at community pa partner. Para once and for all, ma-stop na natin sa isang lugar pa lang, sa isang community pa lang. At ito na ang ating sandata laban sa COVID-19. Ang ating vaccination schedule ay arangkada pa rin ngayong araw hanggang Wednesday. So September 14, 15, 2021. Nagsimula na po 8 a.m. to 2 p.m. po ang ating vaccination schedule. At mga ka-Rangers, kahit pipila po tayo sa ating vaccination site, panitilihin pa rin natin na sumunod tayo sa health protocols. Paggamit ng face mask, face shield at social distancing po natin. At ayan, pasadahan naman natin Irish sa SLUG vaccination site. Yes, mga ka-Orangers, meron po tayong vaccination schedule September 14 and 15, alas 8 hanggang alas 2 ng hapon sa SLU Gym. Ang first dose po natin, with stub po ito mga ka-Orangers, ay 1,000 doses. Para po ito sa mga A4 frontline personnel in essential sectors, residing or mga nagtatrabaho po dito sa Baguio City. So you must secure a stub from barangay, magdala lamang po ng government-issued ID, company ID, and vaccination QR code. And para naman po sa mga A5 indigent populations, kumuha po tayo ng stub sa ating barangay. At magdala lamang po tayo ng ating government-issued ID, ang 4-piece ID or Certificate of Indigency at ang ating vaccination QR code. Ito po ay mula sa mga health district ng Aurora Hill, Quirino Hill, Pinsao, Lukban at Campo Filipino. Para naman po sa mga second dose, hindi na po kailangan ng stub. Para po sa mga Sinovac first dose na nabakunahan noong August 17, schedule po ninyo today, September 14, 2021, at para naman po sa mga nabakunahan ng AstraZeneca first dose noong July 21, scheduled second dose po ninyo ay bukas, September 15. Ayun, at syempre arangkada din ang ating vaccination site sa UB Gym. At ayon na din sa sinabi mo, Irish, nasa A4 at A5 din ang mababakunahan. At kailangan po ng ating stub dito. 500 vaccinees lang ang makikater ng UB Gym to be distributed sa mismong vaccination site. At for sure, mahaba na po ang pila dyan. At yan. At nasa Health District po ng Pakdal, Atok Trail, Engineers Hill, Mines View, Luwakan at Scout Barrio po ang
pwede nating magkaroon sa A4 at A5. At sa mga second dose naman with stub, distributed din po sa UB, Jim ay mga Sinovac na nagkaroon ng first dose noong August 17 ay ngayong araw po, September 14, 2021 po ang inyong schedule. At sa mga AstraZeneca na nagkaroon ng first dose July 16 and 21, on Wednesday po kayong nakaschedule, September 15. Ayan. At next po natin sa SMB1 parking. Yun pa rin po, A4 at A5, nasa Health District po ng Atab, City Camp, Quezon Hill, at Irisan at Asin. And for our AstraZeneca, first dose, July 21, September 15 po ang inyong schedule. Ayun, Irish, ang ating sandata para labanan din ang pataas na Talagang pataas na umaarangkada ang kaso sandata ng natin dyan, COVID-19. partner. Irish. Yes, talagang umaarangkada ang bakuna natin dyan sa Baguio City, partner. Ayun, oo. At good news naman, dahil sa ating mga Ilyocanos ay magkakaroon po tayo ng maagang pamasko hatid ng Robinson's Place La Union. At nakaka-excite dahil makakasama natin Her Majesty Maha Salvador and ang ating comedian actress na si Kakay Bautista. At hindi din papahuli at aariba ang ating host na si Kiko Villalba and Angelica. Hello, hello, hello. Nakaka-excite yan, Irish. Nako, tutukan po natin yan mga ka-Orangers. Malay nyo, makakuha tayo ng maagang pamasko mula sa Robinson's Place, La Union. At yan, tumutok na po sa virtual event na yan on September 19, 5 p.m. onwards. At marami tayong mapapanood at exciting prizes dyan, mga ka-Rangers at mga ka-Ilyocanos. At ngayon nga, dagdag na natin, tuloy-tuloy na natin ang ating pag-arangkada at pagbibigay ng barangayan. At ngayon makakasama natin ulit ang ating barangay na magbibigay sa atin ng iba't ibang advocacy at campaign para matulungan nating bayan. Irish, ulitin ko, sa inyong barangay ba may mga parte ng kabataan para magbigay ng volunteerism? Yes, buhay na buhay ang volunteerism sa ating mga kabataan, partner. At masasabi mo talagang ginagawa nila ang kanilang best para maibalik sa community ang mga biyaya at mga tulong na natatanggap nila. Ayun, at ngayong barangayan ay Barangay Cabinet Hill Teachers Camp Village ang ating pupuntahan at makakausap natin si Sir Menard Lopez Valera. Good morning! Good morning po! Good morning po. Ayun, narinig sa wakas namin ang iyong Ayun boses, na Sir na, Menard. ang mahiwagang boses ni Sir Maynard. Yes, oo naman. Sir Menard, Irish. Yes, yun nga sinasabi ko, partner, nabitin kasi tayo kay Sir Maynard kahapon. Oo naman, at ngayon, tuloy-tuloy na natin yan at para mapakinggan natin ang mga ginawa nila Sir Menard with barangay officials sa Barangay Cabinet and Teachers Village para sa kanilang bayan. At Sir Menard, kamusta po ang inyong barangay ngayong pandemya? Sa ngayon po, medyo okay naman po pero hindi po parang hindi gaano siyang stable pagdating sa sa prevention ng COVID-19 kasi bigla pong tumaas yung bilang po ng residente namin na nag-positive po kaya yun po. At ayon nga dito sa ating mga proyekto sa barangayanihan, ano mga ginawa ninyong hakbang para maagapan ito? Sa amin po is naging kabahagi po kami ng BHERT. Ang ibig sabihin po ay Barangay Health and Emergency Response Team na kung saan po kung may mga residente man po kami na nagpa-positive is kino-coordinate po namin agad sa DSWD nang sa ganun po ay mabigyan sila ng food pack kasi po hindi sila pwedeng lumabas ng 14 days. So mini-message din po kami ng health center kung sakali man po na meron pong nag-positive sa amin and then nire-respondan naman po namin agad. Oo, at malaking bagay ito. Tama, Irish, kasi yung ganitong
mabilisan na pagresponde ay kailangan, lalo na ngayong hinarap nating pandemya, Irish. Tama, and very crucial part nga yung ginagampanan ng ating mga barangay dahil sila mismo yung nakatutok sa mga community, di ba, ng mga pamilya na mga naapektuhan. Maraming Sir Maynard, matanong lang namin, mga ilan na po ba yung bilang ng active cases po sa ating barangay? Sa ngayon po is yung part po ng upper cabinet hill teachers camp is meron po ngayong pending case na nag-positive lang po nung Sunday po. Kaya under lockdown po yung sa cottage po sa part ng cabinet hill teachers camp. I see. Oo, at Sir Maynard, kaugnay nga dito sa pagtaas ng kaso ninyo sa COVID-19 dyan sa barangay, dahil po ba ito dahil work area at maraming nasa workplaces ang mga naandyan sa barangay at dahil doon, pwede nilang maidala dyan sa barangay ninyo? Yes po, sa katunayan po is yung ibang nag-positive po is siguro po sa trabaho nila nakuha, and then pag uwi po nila dito sa barangay namin, parang siguro po na carry po nila yung virus. At sa mga iba naman po is yung mga returning residents po na kung saan yung iba galing po sa kanilang mga probinsya or galing sa ibang bansa na umuwi po dito sa barangay po namin. Ay, meron din kayo palang mga status na galing sa ibang bansa. Paano niyo pala hinahandle itong mga ganitong galing sa ibang bansa na taga-barangay ninyo? Meron po ba kayong ginagawang quarantine or dapat dumaan muna sa barangay? Ang proseso po kasi nun is una po is dadaan muna po sila sa triage at mag-swab test sila, and then intay nila yung result, tapos kapag positive po sila is diretso po sila ng isolation area agad, at kung hindi naman po diretso po sila sa barangay namin, tapos tututukan po namin na huwag po silang lumabas sa kanilang mga bahay hanggang matapos po yung 14 days quarantine po nila. May mga instances na ba na merong mga pasaway at naglumabas? Ano mga ginagawa ninyo dyan sa barangay at mga officials para matugunan ng mga ganitong pagpapasaway kung meron man? Meron din naman po yung last time lang po is nag-positive po kasi yung kapitbahay nila, and then nag-umit po sila kasi magkalapit lang po yung bahay nila, tapos kaya sinabi po nila na pati kami kung pwede mag-swab, so pinagbigyan po namin sila, and then pinagpirma po namin sila ng kasulatan na kung saan po hindi sila pwedeng lumabas. Tapos nung pumunta po kami sa area para po i-check is nakita po namin yung isang miyembro ng pamilya nila na lumabas po. At sinabihan na lang po namin kasi sabi niya po hindi niya daw po kasi alam na pwedeng lumabas. Tapos pero yung mga lumalabag po is sa pagkakaalam ko pwede po silang ma-penalty ng 20,000 po. Ayun, ang laki-laki nun na presyo, Irish, at talagang hindi ako lalabas kung ganun. Nako, kung ako din lang, sige, forever na lang po ako dito. Yes. At Sir Maynard, kapag mga ganito, nagkaroon ba ng instances na sa barangay nyo or sa isang street or purok ninyo ay na-lockdown? At ano ang ginawa ninyong officials or barangay SK para matulungan naman yung specific na purok or street? Nung una po kasi is sa totoo lang po is talagang zero case po kami nung una. Kumbaga happy po kami na commend din po kami na medyo wala pong cases sa amin, pero nung nagtuloy-tuloy na at lumipas pa yung araw, yun, nagkaroon po kami ng kaso at first time po namin yun, kaya medyo hindi po maganda para sa amin. Pero yung hakbang po nung una is nag-coordinate po kami sa Police Station 3, and then gumawa po kami ng
placard, tapos naglagay kami ng lockdown kasi po lockdown po yung isang port namin noon. And then meron po yung isang miyembro ng pamilya nila na stranded student po kasi nung pandemic po is naiatas po sa amin yung mga stranded student po na hanapin po namin sila para po mabigyan sila ng food pack and then para po makatulong po sila kahit sa konting paraan lang po. And then kinuha po namin yun sa PFBR tapos dinidistribute po namin sa kanila ng house to house po. Kasama ko po syempre yung mga masisipag na SK kagawad ko po. Wow, at nakita talaga natin na umarangkada pa rin ang ating barangay officials at SK with the collaboration ng iba't ibang mga sektor. At malaking bagay ito. Yung, syempre, yung na-lockdown na-lockdown yung Purok or Street, wala talaga silang, hindi sila pwedeng lumabas, hindi sila pwedeng bumili. At yung pagbigay pa lang ng mga ayuda sa kanila ay malaking bagay na with the SK at mga barangay officials. Di ba, Irish? Yes po. Sir Maynard, bukod sa pagtulong dun sa mga na-lockdown, na under lockdown na ating mga kababayan sa ating barangay, ano naman po yung iba pang aksyon ng barangay? Pagdating naman po sa prevention, di ba? Sa ganong aspeto naman po is meron po kaming may mga ibang sector ng government po na nag-donate po sa amin ng mga first aid kit, ganun, mga face mask, face shield, and then dinistribute po namin sa kanila po yun. At eto nga, parte nga din ng Action Barangay ay ang inyong mga linggo ng kabataan activities, paglilinis ng mga dingding. Ikwento nyo naman yan, Sir Bernard. Nung lockdown po kasi, kumbaga na-i-distribute na po namin yung mga food pack po for stranded student. Kasi po, sa barangay po kasi sa residente po at sa amin po na ito kasamin yung sa mga stranded student at sa mga youth. Nung time po na yun is parang tapos na po namin na-i-distribute, na pack na rin po namin at naibigay na rin po namin. And then, yung part po kasi sa barangay namin is bagong pintura lang po yun. At nung gabi po, kasi open pa po yung mga inuman nung time na yon, nag-open sila. Parang binandalan po nila yung bagong pintura po dyan sa gilid po namin, yung barrier po. And then, meron naman po yung paint po namin na ginamit din po sa barangay hall. Kaya habang wala pa po kaming ginagawa, yun po, pinuntirahan po namin ulit para mawala po yung sign ng bandal po. At talagang malaking tulong ito din para sa ating doon sa area ninyo. At I hope na yung mga nagva-vandal dyan, wag nyo nang gawin yan. At Sir Maynard, kaugnay nga rito, ano pa yung mga ginawa nyo nung Linggo ng Kabataan? Linggo ng Kabataan po is nag-organize po kami together with, kasi yung sa SK Federation Office po, together with po ng LYDC at DSWD nag-implement po kami ng mga projects na kung saan po inaya po namin yung mga kabataan po namin na makilahok po doon kasi meron din po siyang konting cash prize lang po. Nang sa ganun po ma-enhance naman po or hindi naman po sila maboring sa kanilang lugar. At nagkaroon din po kami ng Cabinet Hill Got Talent at yung spoken poetry po kasi wala pong nag-register nung last kaya hindi po namin siya naisama, pero yung Got Talent po at yung umuuso po na 24 Mark Beach Challenge po, yung parang sarap po, rapping, ganun po. Doon ko po siya parang na-encourage din po ako kasi yung una po talaga is project po yun ng isa sa kasamaan ko sa dyan sa May City Camp proper, kaya kinausap ko po siya kung pwede ko pong i-adapt yung 24 March Beach Challenge niya po. Kasi isa rin po akong songwriter at rapper po, kaya yun po, marami naman pong nakilahok at masaya po.
Naku, magandang balita yan, partner, na meron nga tayong mga iba't ibang program, activities na naganap para kahit papaano malibang-libang at syempre mahasa yung mga talents ng mga kabarangay ni Sir Maynard. So, Sir Maynard, kaugnay nga ng mga ayuda, mga tulong, paanong assistance po ba yung ibinahagi natin para sa ating mga kabarangay? Nung una po, ma'am, is yung tukol nga po dun sa natapos na stranded student na kinukuha po pa po namin yun sa DSWD noon, at meron pong mga private sector na nagbigay po sa amin at kami na rin po yung nag-repack tapos dineliver na po namin. At yung pangalawan naman po is naging kabahagi din po kami ng sa social amelioration program na kung saan po naging isa po kami sa mga nag-interview at sa mga nag-encode po ng mga makakatanggap ng social amelioration program. And hindi lang po dito sa aming barangay, kundi po inanyayahan din po kami doon po sa DepEd office na mag-encode po at tumawag ng mga buong residente po ng Baguio na pasok po sa social amelioration program. Yes, Sir Maynard, yung social amelioration program na yan, paano nyo po siya kinanda? Kasi maraming tao yung mga naghihintay ng ayuda at ng ano, 'di ba? Medyo mainit na usapin, kumbaga, yung stop na yan. Sa katunayan po, medyo hindi po naging maayos yung interview po namin kasi kasama po namin dun yung DSWD po, at syempre po, yung mga iba hindi nakuha, tapos yung iba nakuha, and then lumabas po yung mga reklamo, parang ganon, na bakit siya, may kaya naman siya, pero siya yung nakuha, kaming walang-wala, kami yung hindi nakakuha. So medyo naguluhan din po kami doon, kaya if ever man po na may mga case na ganon, is dinidiretso po namin siya sa DSWD, and then sila naman po yung nag-i-explain kung bakit ganon po. Kasi po hindi naman po kami yung namimili sa mabibigyan, kumbaga po yung sa DOLE po, sila po talaga yung nagdi-decide na kung sino po yung deserving po para sa social amelioration program po na yan. Oo, mainit na bagay yan. At ayon nga sa sinabi ni Sir Maynard, kailangan din natin pumagitna at alam natin kung ano dapat yung mga solusyon sa mga ganyang problema. Speaking of problema, sa ating lipunan ngayong pandemya, punong-puno tayo ng ganitong mga diskusyon at conflict. Sir Maynard, bilang public youth servant dito sa ating community, paano ka tumindig? Paano ka tumitindig sa mga ganitong mga nangyayari sa ating lipunan? At paano maipapakita natin yung tunay na pagbabago para mabago natin yung nangyayari sa community? Nung una po, syempre, nung kasagsagan po ng pandemya is natatakot din po akong lumabas. Kung pwede lang po is doon na lang po ako sa amin. Pero inisip ko po yung mga tao na pwede ko pong matulungan, na pwede ko pong maibahagi ng assistance, kumbaga. Doon po ako parang kumuha ng lakas ng loob kasi po nung pandemya is halos dito na po kasi kami natutulog noon kasi puro po kami responde at puro kami ronda. At natatakot na rin po ako na umuwi sa bahay namin kasi meron pong posibilidad na yung virus po is makuha ko tapos uwi po ako sa amin. At andun po yung mga family ko, yung mga bata, kaya natatakot din po ako noong una. Pero naisip ko po na bilang public servant po is kailangan ko pong lakasan po yung loob ko, at syempre po andun pa rin po yung doble ingat kasi yun nga po, mahirap po tamaan ng ganong COVID-19 pandemic, kaya parang nilakasan ko na lang po yung loob ko kasama po yung mga barangay officials na para po maiabot po namin yung tulong na kailangan po ng aming mga residente. Oo naman, at malaking bagay ang ganitong tumindig na advokasya at magiging public servant natin sa gitna ng pandemya. I hope na sana katulad ka din ng ibang nasa
trono ng pamamahala na gumising na at gumalaw-galaw para maipakita nila ang kanilang serbisyo. At ayon na sa sinabi mo na talagang nakita mo yung pangangailangan ng iyong mga kababayan kaya tumindig ka at hindi ka na nagbulag-bulagan pa. Tama, Irish? Tama, partner. At kitang-kita natin doon base sa kwento ni Sir Maynard na very natural lang, di ba? At yung totoo lang na lahat ng mga tao ngayon takot, pero hindi kailangan na manatili sa takot lamang. Lalo na kung ikaw ay nasa posisyon at isang public servant, walang puwang ang takot para sa iyo dahil maraming tao ang nangangailangan. Hindi mo hahayaang mag-intervene yung takot na yon para hindi ka na lumabas at tumulong. Pero syempre, kaakibat pa rin ito ay ang pag-observe ng minimum public health standards dahil walang ligtas sa COVID-19. At ayan, Sir Maynard, maraming salamat. At may gusto po ba kayong pasalamatan at i-promote sa inyong barangay at mga activities, upcoming activities ninyo dyan sa barangay Cabinet Hill Teachers Camp Village? Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa inyo pong programa na naging bahagi po ang bawat SK chairman po ng buong Baguio nang sa ganun po maipakita po nila kung ano po yung mga napaka-importante po na ginagampanan po namin. And then, salamat din sa lahat po ng sektor ng government natin na nagtutulong-tulong para po ma-prevent yung COVID-19 pandemic para po maiwasan na rin po at para po sana sana matapos na rin po yun at malabanan po natin lahat. At siyempre, thank you rin sa mga barangay officials na nakasama ko, lalong-lalo na po yung mga SK Kagawad ko. At sa lahat po ng buong pamilya ng SK Federation Baguio po, na headed po ni Sir, yung president po namin na Sir Levi Lloyd Orcales po. Maraming salamat, Sir Maynard, dahil sa iyong patuloy at sa inyo with your barangay officials, barangay captain, kagawad, SK chairman, SK kagawad ninyo sa patuloy na paggabay sa ating community, lalo na ngayong pandemya. At hinap tayo at sinubok tayo ng hindi lang pandemya, iba't ibang sakuna, iba't ibang bugso ng bagyo, ay nariyan kayo as a public servant para sa ating community. Di ba, Irish? Yes, dahil dyan, Sir Maynard, maraming salamat po at mag-iingat po kayo palagi. Ayan, padayon po. Have a great day. Iyon, at isa na namang baranggayan, Irish, ang ating natunghayan at nakita natin na mga sa mga ganitong mga kabataan ay nagbibigay sila ng parte para matulungan ang sa mga nangangailangan. At habang ngayon, Irish, so for the past days na nakita mo ang mga baranggayan natin, anong na-discover mo at anong insights mo? For the past days na nakasama ko yung mga iba't ibang barangay sa Baguio, doon ko natutunan na talagang pinaka-crucial yung ginagawa ng mga iba't ibang barangay kasi sila mismo yung kasama nila or nakakasama ng community nila. And kailangan na mas mahigpit yung pagbabantay nila, yung pagro-ronda, pagre-responde nila because sila yung mga nasa ground talaga na matuturing natin, di ba? Tapos, lahat ito kasi, itong COVID-19 ngayon, lalo't tumataas siya dahil nga sa mga hawaan sa trabaho, sa pamilya, sila yung unang dapat na rumesponde dahil sila yung nakakakilala sa mga constituents nila, di ba? At alam nila kung ano yung mga kailangan na pwede na mga kababayan nila at yung mga tulong na kailangan nila ipaabot para sa mga ito. Tama. May tuturing nga natin silang frontliner dahil sila ang una sa pila para labanan din ang ating hinarap na COVID-19. At ang mga Rangers, tumutok lang dahil marami pa tayong pag-uusapan at tatalakayin dito lang sa Tambalang Pares. Ito ang pares na suwak-suwak sa inyong umagahan. At manatili lang dito sa ating morning Balitaktakan! Hear the music of our hearts. Let our music take you
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW. Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang morning balita. Drive-thru vaccination umarangkada sa Baguio City. Yan ang detalye ng balitang ito. Pinara kanina ng mga pulis si Mang Rigor. Pero hindi para hulihin, kundi para bakunahan. Isinagawa kasi kanina ang drive-thru vaccination sa mga taxi driver at iba pa na parte ng A4. Kaya naman, sinamantala na niya ito. Para na rin maiwasan natin yung COVID-19 na kumalat. Kasi as a public utility driver, hindi natin maiwasan na maraming pasahero na sasakay. Hindi naman natin alam yung virus kung nasaan. Mahirap na kalaban. Kaya mas maganda na nabaksina ng first dose. AstraZeneca ang itinurok kay Rigor. Sa unang linggo ng Oktubre ang second dose niya. Isa lang si Mang Rigor sa mga natitira pang mga PUV driver na hindi pa naabot ng rollout ng bakuna. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, paraan nila ito para mahikayat ang mga taxi driver na magpabakuna at hindi maabala sa pag-aantay. So yung kinakapture na lang natin yung mga unvaccinated, and we're looking at about siguro mga 1,500 to 2,000. The reason why hindi naman sila nakakapag-vaccinate kasi alam mo naman, nagtatrabaho yan eh. Nagtatrabaho yan, and if they have to line up sa mga vaccination centers, aabutin sila ng kalahating araw o kaya 3 to 4 hours at malaking bagay yun sa kanila. That's the reason why we came up with this drive-thru para in just 5 minutes, daan lang sila, get themselves job, tapos alis na kagad sila. Pero tiniyak ng alkalde na may sapat pang bakuna para sa mga PUV driver. Tinitignan din ang posibilidad na buksan na ito sa mga motorista. Yeah, we have sufficient first dose. We can actually vaccinate all these members of the transport sector. Besides, marami na rin naman tayong mga taxi drivers at jeepney drivers na vaccinated na. So, baka i-open na rin natin to sa mga ibang motorists. You can already make an announcement na for those motorists na taga Baguio, pwede nang dumaan dito para magpa-vaccinate dito. Sa tala ng pamalang lungsod, papalo na sa halos 109,000 ang bilang ng mga fully vaccinated. 164,000 naman ang mga nag-aantay ng pangalawang dose ng COVID-19 vaccine. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pang-hold up sa taxi driver na uwi sa aksidente. Yan ang balita. Nabulabog ang kapulisan ng BCPO Station 1 noong madaling araw ng Sabado. Ito'y matapos makatanggap ng impormasyon ang mga ito na may hinold up sa kahabaan ng Nagilian Road. Sa salaysay ng taxi driver, may narinig daw siyang pagkasa ng baril mula sa sakay nito. Unang pumasok sa isip niya, hold upin siya, kaya tumalon mula sa taxi nito. Pero sa investigasyon ng pulisya, wala namang naganap na hold up.
sa pag-iimbestiga ng mga investigador natin, parang hindi napapatunayan na robbery ito. Kasi sa statement ng taxi driver, allegedly lang naririnig niya na parang may nagkakasa sa likod niya. Nanggagaling sa pasaheros niya na... Sa pag-iimbestiga ng pulisya, wala namang hawak na baril ang suspect at may mga saksi sa insidente. Pero nung natanong natin, na-imbestigahan natin, wala namang robbery na naganap kasi meron tayong witnesses na nakakita na walang baril yung pasahero. More so, maliwanag yung area na pinangyarihan ng insidente, kaya yung witness kitang-kita mismo yung paglabas ng pasahero, may dalang bag, wala namang baril na hawak. At hindi umaalis yung hindi umaalis yung pasaheros. Nandoon pa rin nakatayo hanggang dumating yung mga pulis. Wala ding nawawalang pera at mga kagamitan ang driver. Pero dahil sa pagtalon ng taxi driver, tuloy-tuloy na tumakbo ang taxi hanggang sa sumalpok ito sa isang sasakyan. Kaya naman, sakit ng ulo ng taxi driver ang kasong damage to property kung saan naipasakamay na sa ngayon sa Traffic Enforcement Unit. Pero pinag-aaralan kung idadaan na lang ito sa areglo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Balik eskwela sa ilang bayan sa Pangasinan, suspendido. Yan ang kwento. Halos 5,000 na ang kaso ng COVID-19 sa Pangasinan. Sa pinakahuling datos na inilabas ng Pangasinan Provincial Health Office, nasa 4,844 na ang active cases sa lalawigan. Ito ay matapos makapagtala ng panibagong 642 COVID positive sa loob lang ng isang araw. Dahil sa mabilis na pagkalat ng COVID-19 sa probinsya, naglabas ng anunsyo ang ilang mga bayan sa lalawigan ng suspension of opening classes ngayong araw. Maging ang lahat ng aktibidad na nangangailangan ng face-to-face interaction katulad ng distribution of modules ay suspendido rin. Kabilang dito ang Anda, Binmalay, Bugalyon, Orbistundo, Calasiao, Malasiki, San Carlos City, Santa Barbara, Mangaldan, San Jacinto, Alcala, Rosales, Binalonan, Pusurubio at ang Dagupan City. Ito ay upang masiguro ang kaligtasan ng mga guro at mga magulang mula sa COVID-19. Para sa akin bilang magulang, pabor ako dito sa ngayon. Dahil sobrang taas ng COVID dito sa amin, para maiwasan muna yung paglabas sa pagkuha ng mga modules. Kasi kawawa ang mga bata at mga kamag-anak namin kapag may natamaan ng COVID. Hindi naman sakop ng suspension ang mga paaralang nauna ng pinayagan na magbukas ng klase. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. At 3 sugatan nang mahulog sa tulay at masunog ang isang fuel tanker. Narito ang ronda. Tinangkan, Bombero Pars. Kuha ang video na ito pasado alas 11 kagabi. Sa video, makikita ang naglalagablab na apoy sa ilalim ng tulay sa barangay Baretbet, Bagabag, Nueva Vizcaya. Nasusunog noon ang isang fuel tanker na nahulog sa tulay. Yan o, sobra. Dito along the highway lang. Dito sa Baretbet lang. Baretbet, Bagabag. Dito sa may bridge. Ayon sa pulis, galing Pulilan, Bulacan ang tanker na may kargang 40,000 liters ng krudo. Papunta sana itong Isabela pero pagpasok sa tulay ay sumalpok sa railings ang tanker. Tuluyang nahulog ang tanker at saka nagliyab. Awanin niya po. Ito'y Baretbet Bridge lang ata. Ayun na po, yung mga Naku po, yung equipment ng ano. Ang laso. Based sa initial investigation, sir, na nakausap natin yung isang survivor, parang naka-idlip daw yung driver nila. Kaya tuluyan na silang nahulog doon sa may tulay, sir. Nasa kalagit na sila ng tulay noon, sir? Hindi, sir. Sa may bungad lang. Yung bungad mismo ng tulay. Na-recover na ang bangkay ng pinaniniwala ang driver at pahinante. Hindi sila makilala dahil kapwa sunog. Tunaw, sir,
hindi pa namin ma-identify kung sino yung pahinante at driver doon. Pero i-confirm sila na sila nga po yung dalawang namatay. Naidala naman sa ospital ang 3 pang lalaki na sugatan at napag-alamang nakisakay lang sa tanker. Nadamay din sa sunog ang bunkhouse ng mga construction worker sa ginagawang tulay doon. Ano nakaturog ta, Lods? Ha? May tao dyan? Barracks ka no. Barracks ka no ata, Tegar Aramid TV. Pero walang nasaktan dahil nakatakbo umano sila. Pasado 3:00 ng madaling araw nang ideklarang fire out ng mga bombero. Nagsasagawa na rin ang Department of Public Works and Highways ng damage assessment sa tulay. Ang lakas oh. Yan na. Yan na po mga bombero natin. Sa ngayon, isang linya lang muna ng tulay ang maaaring daanan. Haris Julio para sa Luzon Headlines. Dumako naman tayo sa Ilocos Region, tumaas ng 10% ang distribusyon ng modules sa Candon National High School. Ang detalye ng balitang ito. Maayos ang pagbubukas ng klase ngayong araw para sa school year 2021 to 2022 dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Dito sa Candon National High School noong Biyernes pa lang ay sinimulan na nila ang distribusyon ng modules. Ginawa nila ito para mas mabilis na maihatid sa mga estudyante ang modules at mabigyan sila ng sapat na oras para masagutan ang mga ito. Sa pamamagitan ng tulong ni CAP na programa ng paaralan, maihahatid na maayos ang mga pangangailangan ng mga estudyante, lalo na tuloy pa rin ang blended learning at para maiparating rin ang magandang advokasya nila para sa ikakabuti ng mga mag-aaral. Dahito nga gundaway alat iti agyaman, kadagiti amin stakeholders iti pagadalan, iti Candon National High School, particularly dahito kun kunada nga tulong ni CAP nga, nagdakkel dahito nga tulong nga nagdakkel dahito nga programa nga mangtulong iti advokasya iti pagadalan tayo. Pati mo dahito PNP na kasi suda iti katulungan iti eskwela nga panagdil-deliver ti amin nga modules tayo like mosusarda pa nga panti other municipalities nga na anos da nga umay mangala ken agisubli kadagiti modules tayo mabaling kayat kumat nga agyaman kadagiti alumni tayo nga addadalata si dadaan nga tumultulong iti pagadalan tayo. Kaya't ko pa'y matiagyaman kadagiti GPT officers at dadalata ma'am sir nga tumultulong awam pa'y ti dawat mi nga handa pinatgan so nga dakkel iti tulong mi kadagiti aming stakeholders iti tulong da iti panangi-implementar iti madu-madu mga programs and advocacies ti pagadalan tayo sir. Samantala, tumaas ang bilang ng enrollees ng Candon National High School kung ikukumpara noong nakaraang taon. Ayon kay Dr. Collado, 10% ang itinaas ng bilang ng mga estudyante na nakapag-enroll. As of September 13, 2021, 2,161 ang enrollees ng junior high school. At 1,595 enrollees naman ng senior high school. At ito'y may kabuuang 3,756 bilang ng mga enrollees sa nasabing paaralan. Sinabi ni Dr. Collado na bukas ang kanilang paaralan para sa mga hindi pa nakapag-enroll. Mula dito sa lungsod ng Candon, Nisel Benitez para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza. At ako naman po si Irish Kawili. At ito ang Morning Balita. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back.
The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Go na go mga ka-Rangers dahil ito ang Tuesday Gabay at patungkol nga sa salitang gabay, bibigyan namin kayo ng gabay sa iyong paghahawak ng finance mo ngayong pandemya at malaki nga, ayon nga kay Irish, malaki at parte ang pag-handle ng pera ngayong pandemya, di ba? Tama ka dyan, partner, na kung makaka-relate ang lahat ng ka-Rangers natin dito ngayon sa talakayan natin ngayon dahil lahat tayo medyo guilty sa mga ganyan, hindi ba, partner? Kapag guilty ka dyan sa mga paggastos na yan? Yes naman, no? O kapag may mga nakikita ko sa pagbili pa lang, no? Sa online pa lang, online selling, napapamind ka na hindi mo namamalayan. Oo, tama. Nakaka-add to cart ka na. Tapos maya-maya, kita mo, to fit na siya. Yes, mga talagang hindi lang plantito-plantita, mga online selling din, add to cart, mga gamit at mga pagbili. At yan, saktong-sakto ngayon dahil ang pag-uusapan natin ang mga bagay at mga hakbang bago bumili. At ito, makakasama natin ang ating energetic at ang mga knowledgeable coaches natin. Let's welcome our Sir Efren Llamas Cruz, our chairman and CEO of Personal Finance Advisor. Good morning! Sir Efren, di po nakuha ng inyong audio. Ayan. Ulit. Yes, Take yes. two. Ayan. Good morning. Good morning. Ayun. Hello, Sir Efren. Ayan. At feeling ko po, first time makakasama niyo ang aking tambalang parish. Tama, Sir Efren? Yes. First time. And hello po. Hello. Nice to see you. Hello, Sir Efren. Good morning. Oo. Good morning, Sir Efren. Ako, sana marami tayong bigyan nyo kami ng tips, ha? Lalo na kami. Yes po. Oo, at kasama din natin ngayong araw na arangkada at bibigyan tayo ng tips. Ika nga na sabi ng aking partner na si Irish, ang ating yaman coach na si Ma'am Rose Gazes. Good morning! Good morning, Papa P and Irish. It's nice to meet you for Hello the po! first time. Kasi last time nandito rin ako eh. Oo, wow. At ito talagang ngayon, talagang magbibigyan tayo ng kaalaman. At mga ka-Rangers, hindi lang ako, hindi lang si Irish, kundi mga ka-Rangers na nanonood ngayong araw na to, kung mga bagay na dapat nating isipin muna bago bumili. At ang una nating tanong, Sir Efren, kapag mga ganitong hinarap nating pandemya, paano tayo nagkakaroon ng mga hakbang muna bago bumili ng isang bagay? Nandun pa rin po ba yung urge natin ng needs and wants? Ay, syempre po, Papa P, kailangan natin ilagay sa isipan natin na ihihiwalay natin yung needs and wants. Now, one of the needs actually, on top of shopping is, we need to be safe. Mm-hmm. Kasi pandemya eh. Yes. Ang dami ko pong naririnig na kwento na pag pumunta sa grocery, ay may naawa sa COVID. So, essential ang online shopping ngayon. Huwag natin sabihin mali.
Tukso lang yan, demonyo yan, hindi naman, ano. Ang problema lang, hindi tayo nakakakontrol. Yun ang problema. Napakadali. And please remember, convenience po na pinaprovide ng online shopping can be that thing that will wreak havoc sa iyong finances. Kasi convenience is not always free. Yes, wow. At Tama. talagang Naku, gusto tama ko yun. yung sinabi ni Sir Efren. At Ma'am Rose, ang tanong ko naman po, why do we buy and how it affects us naman po? It's the same thing dun sa mga taong nagsisigarilyo. So, kung magsisigarilyo ka, iba usually mayroong mga, may sa pakete ng sigarilyo, may mga images, may mga labels na magkaka-emphysema ka, lung cancer, and so on. Yung mga yon, instead na mag-stop sila, nagiging trigger sila dun sa craving spot natin na sa DNA natin, yung nucleus accumbens. Kasi yung time na yon, parang instead na mag-stop, parang mas gusto mo pa lalong magsigarilyo. So kapag na-stimulate 'yon, kailangan mo ng mas mataas ng doses. Therefore, kukuha ka ng isang pakete ng sigarilyo para mawala na yung cravings. The same thing na ginagawa din sa mga retail spending. Ganun din yung nangyayari. Kahit guilty ka na gumagastos ka, nandun pa rin yung craving na gusto mong ma-fulfill yung something na feeling mo kulang. Ganun siya. At ito nga, sabi din nila, Ma'am Rose, ano yung mga some of the tactics used for us to buy? Ayun, kasi ngayon sobrang ingay sa market. Ang daming advertisements na makikita. Tapos, syempre, since pandemic, 24/7, halos lagi ka lang nagsa-cellphone. So, yung mga companies, they are having a problem kung paano ma-achieve or ma-acquire yung shorter span of attention mo. Yun yung challenge nila. That's why they have to come up with another marketing strategy. Kaya, yung mga examples nito, katulad ng anchoring. Ano ba yung anchoring? Yung anchoring, for example, hindi mo alam talaga yung totoong presyo ng isang bagay. Right? So, ang gagawin ni company or ng isang retail shop, para malaman mo kung anong presyo siya, lalagyan nila ng smaller or discount na number. So, parang magkakaroon ka na ngayon ng comparison na, ay, mas mura. So, yung mura na yun, iisipin mo ngayon, meron kang magandang deal. So, instead na isipin mo na itabi na lang yung pera na yun, sayang naman yung deal na to, hindi ko makukuha, baka may iba pang bumili. Tsaka makakasave ako, where in fact, sa totoo lang, napagastos ka. Ayun, tama naman yun. At Sir Efren, sa mga ganitong tactics na ginagamit ng iba, as financial advisor, anong tips or anong pwede mong sabihin sa aming mga, tulad namin, para magkaroon ng ibang mindset, para hindi kami mahook doon sa tactic na ginagamit nila? Well, ano po yun eh. Akala natin, ginagamit natin ang logic. Okay? Lalo na yung mga lalaki, di ba? Ako yung nautusan na pumunta sa grocery. Okay? So, ang gagawin ko, pesos per liter, magkano yon, and pesos per liter, magkano. Kukumpara ko, no? Scientific approach. No? Kaso sa dami ng options, mag-give up ka rin eh. And they actually know that yung utak natin, when there's confusion, pwede mong i-stimulate na, ito na lang pipiliin. And for that, they use a lot of things, one of which is color. Alam niyo po ba kung ano yung pinaka-common na color sa mga fast food? Usually, they are orange and red. Bakit? Red is the color of meat, is the color of food. So it entices you to eat. Orange is the color of excitement. So it entices you to leave quickly. Kasi yun ang formula ng fast food. Kain ka, mabilis lang, alis ka na kasi may ibang dapat papalit sa'yo. Mabilis yung turnover. So some of the marketers actually use colors to trick us into doing what they want us to do. But they are not creating whatever the demand is. The demand is always there. They're just stirring up the demand. So ang kailangan natin is to be more aware kung saan tayo mas nadadala. At I talaga see. naman. Malaking bagay talaga, tama. Yung mga colors na yan,
At sila mismo yung magiging driving force, kumbaga, ng paggastos pa natin kasi nakikita natin na aakit yung mga mata natin. Tapos pati yung mga emotions natin, yung parang, alam mo yun, may adrenaline rush sa atin na parang gusto ko yan. Kainin ko yan. Mga ganong bagay. Hindi po ba, Sir Efren? Yes po, kunyari, makakita ka ng pulang-pulang alimango. Wow! Parang ang sarap nun, yung kakaloto lang. Parang gusto mo tuloy mag-order. Ayan na, pupunta ka na sa cellphone mo, magpipindot-pindot ka na. Wow, nagutom ako Yes doon po. sa alimango, Sir Efren. Naku, Irish. gusto ko yan. Oo, ako nga din, ito si Sir Efren, ako ginugutom tayo nito umaga-umaga. Charot. Para naman po kay Ma'am Rose, kasi banggit po ninyo kanina yung price nga po, di ba? One factor po yon kung bakit na-excite ang mga mamimili na bilhin ang isang product. Ano pa po ba yung ibang deciding point, kumbaga, na mga customers or ng buyers kung bakit binibili nila ang isang specific brand over the other? Actually, more on ano siya talagang we are forced or manipulated to spend. Aside from the example kanina, yung nabanggit ko, yung pricing, may isa pang tinatawag na fake scarcity. The fake scarcity naman, ay kwento ko lang sa inyo yung nangyari sa akin last week lang. Yes, sir. Meron akong friend na nagbebenta ng ensaymada. So, nung nag-bake siya, may natirang 3 boxes. 2 hours ago na ang nakakalipas, wala pang kumukuha. Sabi niya, any takers, wala talagang kumukuha. So, I volunteered. Ako na lang ang kukuha. Alam niyo ba, after that message na binigay ko, yung mga kapitbahay niya pumunta pa sa bahay nila para lang kunin yung 3 boxes. The reason is that we hate it when someone wants something na sana tayo yung makakuha. Kaya yung fake scarcity, it's very effective. Lalo na sa mga online seat sale, sa mga booking ng accommodation, lagi niyo makikita yan, yung 3 out of 10 na lang yung available seats or available rooms. Doon nagkakaroon kayo ng decision, ay gusto ko na bilhin kasi mauubos na siya. Ganon. Very nice example, Ma'am Rose, na ko parang pumapasok yung kanta na, that should be me, di ba? Yes, exactly, that's the point. Yes naman. Sir, Efren, paano natin malalabanan yung ganitong mindset? Yung ganun nga na parang, it's a prank na, parang gusto ko pala yan, ako dapat ang kukuha niyan. Okay. Actually, nabanggit ko kanina na parang nagkakaroon ka ng analysis paralysis. You can use it as a tool. Nabanggit mo kanina, Miss Irish, na maglalagay ka sa cart, di ba? Add to cart. Sa isang banda, yung add to cart, yan yung bagong virus, no? Ang dami-dami mo na nakalagay doon, hindi ka makapili. But that can work in your favor kasi pag hindi ka makapili, matatagalan yung pag-purchase mo. So, one trick is lalo na sa online, mag-add to cart ka na maraming kapareho. That's what. But the more important tip is, tingnan mo yung mga comments. Don't look at the good comments. Look at the worst comments. Kasi yung good comments, hindi mo alam, baka planted, typically, yung mga bad comments, although may naninira, pero typically, yun ang mas sincere na comments. So, tingnan mo muna so that you can get a better idea kung ano yung mga binibili mo. Oo naman. Tawa. Good idea yun at mga tips para sa ating mga decision making. At Ma'am Rose, ito naman, ngayon, syempre, may mga virtual friends tayo, hindi natin maiwasan yan. At sa online pa lang, mahikayat na tayo sa mga peer pressure, sa pagsunod sa mga uso or trends setting ng mga bagay. Ma'am Rose, do our social group affects our buying decisions? Yes, very much. For example, bibili ka ng condominium unit. Tatanungin kita, bibili mo ba yung nag-iisang condo unit sa 13th floor? Kahit yun yung pinakamalaki. Oh, para sa amin? 13th floor ha. 13th floor, room number 13. Hindi, kasi syempre 13 number yun eh. Oo, hindi ko kukunin. Exactly the point. So, that's one of the rituals na parang kumbaga parang we are shaped ng environment natin, ng society. Sino ba nagsabing malas ang number 13 or ang number 4 sa Chinese? Diba yung mga kamag-anak din natin or yung mga nakakatanda, where in fact, wala naman talagang association sa ganon. The same thing happens kapag kunyari, meron kang friend na gustong bumili ng ganito, tapos yung lahat ng friends mo, gusto yun, ikaw na lang ang hindi. Siyempre, for you to be in that same group, you have that desire to be
parang you have to belong with them, yun yung isang factor na talaga nakakapag-affect sa inyo, lalo na sa social group mo, kahit hindi mo afford. Meron tayong tinatawag na quotation, I know you're very familiar of it, keeping up with the Joneses. Diba? Kahit hindi mo na-afford, ipipilit mo pa din kasi gusto mo makita kanila na kasama ka dun sa group na yun. Or else, you're no longer a friend. FO na. Diba? So, ayaw mo naman ng ganon. Oo naman. At ayun nga Ma'am Rose, sa mga ganitong mga beliefs, as a Yaman coach, paano nyo po, kunyari may mga client tayo mga ganitong may sitwasyon, paano natin sila mabibigyan ng tips or advice para sa mga ganitong belief, kunyari patungkol nga sa mga superstitious belief ng 13th or sa mga peer pressure ng ating mga social group? One thing that you have to do is that connect with yourself. Do you really need it? Or can you really afford it? Kasi kung ginagawa mo lang yon to seek validation from other people, sometime or in the future, mapapagod ka. You're chasing something na hindi naman talaga nag-exist. So, instead of doing what other people are doing, do something that you want to do for yourself. Yun. At Irish, at marami tayong pwede pang makuha dyan sa mga tips na binigay ng ating Ma'am Rose at Sir Efren. At ikaw, may matatanong pa natin dyan, Irish? Itatanong ko lang sana kay Sir Efren, partner. Sir Efren, ayoko naman ma-FO ako ng mga kaibigan ko, pero na-pressure din po kasi ako na sila merong ganito pero ako wala. Paano ko po ba makokontrol yung emotions kong ito para hindi ako, kumbaga, ma-trick na bumili ng ganito kahit hindi ko kailangan? Kasi may lumang kasabihan. Ayaw ko kung narinig yun Meron kasi, I think kanta yun, yung We Belong. Ngayon, ang ibig sabihin talaga nun is we belong. Binubulungan tayo ng mga tukso. So, ang kailangan po talaga ay ikaw na magpauso. Ikaw na pauso. You show your friends na ito yung gusto ko kasi this is me, no? For example, yung mga mahilig sa mga branded items. Puti na lang nga may online kasi yung online nakakatulong din yan na ipakita, oo nga, branded ito, pero napakamahal. Napakamahal. Meron namang kahalintulad dyan na hindi masyadong kilalang brand, pero mas mura at practical din. No? So, importante po is that you really broaden your choices and huwag tayo magpapadala o madaling sabihin yun. But if you experience, try it muna. If you experience something na hindi naman kailangan branded, for example, or hindi mo naman kailangan talaga yung item, mabubuhay kang wala yun, then you can tell yourself, okay pala, kaya ko pala to. I will just share my experience. Bahala na sila kung gusto nila akong gayahin o hindi. But be strong in what you experience, your stand mo. Huwag basta padadala. Yes, wow. At marami tayong natutunan ngayong araw ng Tuesday Gabay. Talagang ginabayan tayo nila Ma'am Rose at Sir Efren sa mga decision making, lalo na ngayong pandemya. Talagang virtual pa lang, mahikayat ka na sa pagpili at add to cart at pag-mine. At maraming salamat Sir Efren at Ma'am Rose again. Thank you po. Thank you so rin. much Thank po. you. Thank you. Yes, at Sir Efren, may gusto po ba tayong i-promote pa at mga bagay na services ng Yaman? Okay. Meron po kaming isang libro na baka gusto nyong mabasa. Okay? Part po to ng PFA, ang aming kumpanya, yung Taming the Rebellious You. Paano talaga ma-tame yung ating yung mga hindi dapat sinusundan na pag-iisip, no? At yan po naka-display sa number, sa screen, yung pwede nyong tawagan. If you want to avail of that book, 0917-505-0709. Text nyo na lang po kami, sabihin nyo gusto nyo nung malaman paano makabili ng libro. But even before that, kung gusto nyo humingi lang ng payo, text rin po ulit yung number na yun, 0917-505-0709. At we have all of the Yaman coaches at your disposal po. Kung anong gusto nyo tulong, titingnan namin paano kami makakapag-extend ng help nga sa inyo. Yes, wow. Irish, marami ka bang natutunan kanila Ma'am Rose at Sir Efren? Yes, marami akong natutunan mula kay Ma'am Rose and Sir Efren. Napaka-effective ng pag-share nila, di ba, ng kanilang knowledge na ginagamit talaga nila yung mga
common experiences ng mga tao. And ako, I myself, dami ko natutunan, like, a friend in need is a friend indeed. At kung talagang hindi in need or hindi siya necessity, think twice mga ka-Rangers, di ba? Kasi malay natin, dala lang ito ng bugso ng damdamin. Oo naman. At yan, isa na namang araw ang ating natapos with our financial advisors and Yaman coach ngayong araw. At pasadahan naman natin ang ating quote of the day ngayong araw ng Tuesday Gabay. Ayan, ang sabi ng Sabi nga ni John F. nakakarami. Kennedy, tama. Ayan. At sabi nila, we must find time to stop and thank the people who make a difference in our lives. Sabi ni John Kennedy. Wow na wow. At yan, Irish, anong natutunan naman natin ngayong araw? Naku, tumpak to si kumparing John F. Kennedy. Sabi nga niya, we must find time to stop. So, kung feeling natin palagi tayo naghahabol and feeling natin kailangan nating achieve ang napakaraming bagay in a little span of time, in a short span of time, we must find time to stop and of course, reflect. Thank the people na nakasama natin sa journey natin. Look back, hindi ba? Wag tayong dire-diretso lang. Once in a while, mag-pause tayo, mag-stop tayo, and makiramdam tayo sa paligid. At pasalamatan natin yung mga taong nandyan, yung mga oras na kailangan natin sila, di ba? Kasi hindi sa lahat ng oras okay tayo, hindi sa lahat ng oras nakukuha natin ang mga gusto natin. Madalas, kailangan natin ng tulong ng iba, and ito yung mga tao na hindi sila nag-think twice para tulungan tayo, kaya they deserve our sincere thanks and gratitude, hindi ba? Ikaw, Yes, partner,